Ay! At syempre yan mga bossing. O sige. Yung mga naghihintay nitong kabanatan to. Yung sound check daw ng ating setup. No, na dual amp, crossover equalizer, etc. etc. So since andito na ang ating PPW Daichi Sub series on RCF box. At ayan ang ating KR310 at si BF105. Ginawa nating mid and high, yung mga pangibabaw. So ito po, ang sub natin ay, ayun nga, pangilalim, siyempre sub nga eh. So sound check mga bossing, no? Dun sa ginawa nating video tutorial guide or setup guide. So same pa rin ang installation, etc. Pero may binago lang ako dito. Nag-decide ako na ang gawin na muna nating ipang drive dito sa subwoofer ay yung GX5. Opo, kasi po yung nakaload dun sa RCF natin ay 300 watts max lang. So baka umiyak siya dito kay GX7. So ang ginamit natin na pang mid-high at ang naka-full load ngayon ay ang GX7. Ginamit natin pang sub ay GX5. So ano pa nga ba? Di syempre time check tayo mga bossing ha. Time check. Syempre, alam ko na ang gusto nyo. Harapan tayo. Medyo barat na yan. Ito ang ote. Nasa loob yan ha, mga bossing. Yan, medyo rinig nyo lang. Mas ano yung base niya, no? Mas syempre, dumalawa, no? Tapos naka-separate na. Mas ano yung mas lumawig yung gapang compare doon sa natural natin pwede i-compare doon sa kay Estel kasi isang subwoofer lang yung saka 300 watts yun. Ayan, mas malaki yung bayo niya ngayon. Narinig nyo mga bossing. Wow. Hindi sa engine. Wala pa. Sarado pa. Try natin sa Sunday, baka may setup ulit natin sa labas. Ganda ng bayo. Ba talaga yung bayo ng Pasig? Yung nakaload dyan sa RCF na yung mga bossing, yung Daichi na luma yan, yung PPW. Ganda ng performance ng mga lumang speaker talaga, no? Ayun, may uling. Yung hataw niya. Mga i-upgrade ko lang dito sa pang ano natin, sa pang high, yung mga tweeters papalitan ko yan. Ano ba mga bossing? Ganda ng bayo, ibang iba. Well, happy Kido naman yung sa ginawa natin project. Layo, ibang iba yung bayo niya. Paramdam nyo rin mga bossing, no? Mas malambot, mas magapang yung kanyang bayo. Oo. Oo. Alam mo may kausap ako no? Wala akong kausap.
Ayan, at least na-check nyo lang kung ano yung diferensya niya dun sa concert. May malaking difference. Pag nag-passive tayo at powered. Siyempre, bakit hindi magkakaroon ng malaking diferensya? Isang ano lang yun isang KS12 lang. Pero kung dalawa din siguro, konti lang ang magiging ano niyan, magiging comparison. Ang bayo nga lang nito ay mas malalim at mas gapang. Okay, mga bossing. Paano mga bossing? May naman ulit. Pagka natest na natin sa labas yan, dito ulit o kaya dun. Labas natin lalagay. Mga bossing, dahil